tayo ngayon ng special igado. So ngayon nagpapainit tayo ng kawali. Tapos medyo mainit na siya. Lagyan ko siya ng oil para sa paggisado ko ng sibuyas at bawang. So yung ingredient natin, mayroon tayong patatas, mayroon rin tayong carrots, at mayroon tayong Baguio beans. Siyempre di na mawawala yung sibuyas, tapos yung bawang. Mayroon pala dito tayong tomato paste, at mayroon tayong tomato sauce, at mayroon din tayong liver spread Reno, at yung minarinate ko na rin yung baboy niya, yung atay ng baboy at yung bili. Yan yung mga ingredient natin. Mayroon pa rin tayo rito fry and grill, yung seasoning, nilalagyan ko yan. Tapos yung black pepper, naglagay na rin ako ng black pepper dun sa pagmarinate ko kanina. So yun lang, mag-uumpisa na tayo. Mainit na yung ating mantika. So unahin ko munang ilagay yung garlic. Ayan yung garlic. Sibuyas. Pag medyo brown na siya, pwede na natin ilagay yung baboy natin. Pero ito, hindi pa masyado. So, ilang minuto. So, yan na, medyo brownish na siya ng konti. Ilalagay na natin yung baboy. Ilalagay na natin siya. Yan. Saan yan? Bagsak na yan. So, ang kagandahan sa kanya, nakamarinate na siya.
Siguro na marinate ko na siya ng mga 30 minutes. Kaya medyo nunuot na yung sarap dun sa ano, sa karne. Yung karne nun. At saka yung sa may liver. Yan. At habang nilagay na natin yun, ilalagay rin ako ng pork nor cubes. Yan. I-spread ko na rin siya dyan. Kunting, ngayon takpan muna natin siya para mabilis maluto dahil yung lutuan namin hindi naman talaga yung apoy saka yung pang malakasan talagang luto. Kaya dito lang muna tayo sa mga junior, mga beginner lang muna, beginner, pero yung sarap nandun na rin. Yun lang importante nun, basta maluto at masarap. Yun. Yun ang pinaka the best dun. So yun, buksan muna natin at haluin natin para pantay yung pagkaluto. Para yung sa ilalim mapunta naman na sa ibabaw. So ngayon may lalagay pa ako dito ng isang liver spread. Yan, yung liver spread. Ginagamit ko talaga yung Reno. Reno naman dyan. So yun, kumulo na uli siya. Hahaluin na uli natin siya. Yan. Siguro malambot na rin yung baboy. Sige po. So medyo matigas-tigas pa yung baboy. Takpan uli natin siya. Yan. So yun, takpan uli natin. Tingnan na po natin uli kung malambot na. Wow, sarap. Sarap nito. Masiram.
Siram sa mga Bicolano. So, ang susunod ko dyan, yung patatas. Sabaw natin yung patatas. Maliit lang yung kawali natin. Patatas. Sabay ko na rin yung carrots. Yan o, malapot siya. Yan o. Malapot. Dahil dun sa liver spread. Tapos dun sa liver niya. Nabuo. Tuin lang sana ng dahan-dahan dahil maliit yung ating kawali. Sarap ng amoy. Sarap. Sabay ko na rin yung baggy beans sa ibabaw lang. Para sabay-sabay din sa maluto. Naparaming ginawa natin. May nahulog pa. Sama uli natin yan. Walang arti-arti. Nandun na yung gulay niya. So, uli natin siyang takpan. Maglagay tayo ng paminta. Naglagay na ako kanina ng paminta. Pero ito lagay ulit ako kahit kunti lang. So medyo matabang pa siya. Kung ilalagay ko. Tama lang.
Haluin uli natin para yung inilagay ko ma-spread na. Lagyan natin ng tubig dahil medyo nanunuyo-nuyo na rin yung sa loob niya, natutuyo na rin. Yan, ganun lang. Sayang. Yan. Susunod ko na rin yung ketchup. So, paubos rin yung ketchup natin. Ito yung tira pa nun. Meron tayo dun na nasa plastic. Sayang din. Ilagyan ko rin siya ng tubig na mainit para talagang ubos na ubos. Kailangan gamitin lahat, sayang kasi. Kung pwede pa naman ilagay, ilagay. Ubusin, simutin. Dahil sayang. Yan. So, haluin uli natin. Hinaan ko na yung apoy ko dahil medyo naninikit-nikit na yung sa ilalim. Dahil dun sa patatas. Yan. Ganda na ng kulay. Kulay niya ng atay. Tapos yung kulay ng ketchup. Yan. Medyo sa tingin ko kulang pa siya ng ketchup. Dagdagan natin siya ng ketchup. Oops. Oops, tama na yan. So, depende na lang sa inyo kung masasarapan kayo sa maraming ketchup. Kung gusto niyo kunti lang na ketchup. So, nasa sa inyo lang yun. Nasa panlasa niyo na yun. So, sa akin, tama lang. Ilalagay ulit natin yan dyan. Ito lang arte-arte. Sayang. Huwag mag-aksa. Yan, silikulan ng kalbo. Yung ketchup at yung tomato paste. Sakto na rin yan. Paluto na rin yung gulay natin. Lalambot na rin yung baboy. So, yan lang po. Pakulan natin. Isimmer natin siya. So, yun. Tingnan uli natin. Yung nakasimmer natin. Haluin ko para hindi siya baka magdikit yung sa ilalim. Tamang tama lang yung sabaw. Tingnan natin yung ano. Tama lang, oh. Tama lang yung pagkaluto.
ready to serve na siya. Ito ang luto ng Bicolanong kalbo. Igado.